So, good morning guys. At yun, shout out. So, ngayong araw ay pumunta tayo sa Mount Malico sa San Nicolas, Pangasinan. So, ngayon ay andito tayo sa may Ordaneta, Pangasinan guys. So, biglang ride lang naman to guys eh. So shout out nga pala sa mga taga Ordaneta guys. Yun, lalo na si Pasyando Moto, shout out sa'yo. Nandito ako sa yung Baluarte. Alam ko sila Mr. Potatobs, Miss Clara Moto. Alam ko sila Sir Aldi Moto Vlogs. At syempre sila Moto Yorski. Alam ko dito yung mga ano nila eh, dito sila sa Ordaneta or malapit dito. Ganda dito. Walang ano. Ayun, shout out sa taga Ordaneta. Ay, shout out sa mga taga Ordaneta guys. So hindi ko alam kung tama yung dinadaanan natin. So first time kasi natin mag-ride sa Malico. Alam ko ito yun eh. So yun guys, siguro balikan ko na lang kayo mamaya. Yan, sabi ko nga sa inyo guys, bigla ang ride lang to. So pasensya na sa mga hindi ko na naman masya-shoutout guys. Kasi nalista ko na agad yung actually kanina nalista ko na yun sa bahay yung shoutout natin eh. Nagkataon na nakalimutan natin. So pasensya na po sa mga hindi ko pa masya-shoutout guys dahil biglang ride nga lang to. Pero mag-check tayo mamaya guys sa ating page kung makapag-check tayo, makapag-lista tayo ng mga i-shout out natin. So on the way tayo sa may Asinggan nata, hindi ko alam, basta dito parang na lang tayo mamaya guys. Yun guys, andito na tayo sa may Asinggan. Tayo magdala. Turn left tayo. So yun guys, shout out sa mga taga Asinggan, Pangasinan. Yun, first time kong dumaan dito sa kanilang bayan. Napakaganda rin pala dito guys, no? Yun guys, napakaganda talaga ng Pangasinan, no? Turn left, saan dito papuntang tayo? Yun guys, at nag-ayos lang tayo ng konti. So welcome sa mga taga-Tayug. It's nice to be back dito. It's nice to be back. Yun, so naalala ko tuloy dito sa Tayug, Pangasinan ay dumaan tayo ng plaza, di ba? Yun. Hindi ko alam kung maalala nyo yun guys. Yung may kinuha kong piyesa ng motor, yung mas ng motor natin. Then napadan ako sa kanilang plaza. Yun, napaka-solid ng kanilang plaza dito guys, yung bayan nila. So yun guys, alam ko malapit na dito yung ano eh, San Nicolas. So, doon na tayo pumunta guys sa may Malico. Shoutout ulit sa mga taga-Tayug. You know, Tayug town proper. Ganda ng kanilang statue. So andito tayo sa may city proper ng Tayug guys. Yun, solid. So gusto ko lang i-shoutout yung mga followers natin dito sa Tayug. Napaka-solid. So yun, akala ko dire-diretso lang tayo guys eh. Andito na tayo sa may San Nicolas, Pangasinan. Yun, shoutout sa mga taga San Nicolas. May kidaan po ako. Hindi tayo makikidaan guys. Pupunta natin yung Barangay Malico, San Nicolas, Pangasinan. So yun, hindi pa natin kasi napupuntahan yun guys, kaya try natin puntahan. Yun,
So yun, kita-kita tayo pag malapit natin sa may bundok. Shoutout nga pala sa mga taga San Nicolas. Yun, ganda kanilang bayan. Napaka-solid. Uy, may mga riders dito. Parang kilala ko to. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan tus at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Yun, nakita natin sila Sir Alfred Watermax, saka si Moto Yorski. So yun guys, coincident, andito yung kagrupo ko sa motor, si Sir Mike Jeff Manyalak, yung aming chairman, tsaka si kagrupo ko pala sa Sigma Pilipinas sa si Ryan. So yun, nakalimutan ko magpagas, wala na pala tayong gas station dyan na pupuntahan. So yun, Sa mga kasama mo, magpagas na sila. kaya nga eh. Kaya dyan, pagas muna ako. Sige. So yun guys, balik tayo kasi wala na palang gas station doon. Hi sir. Idol. Ako na yata ang pinakamagandang. Alfred. Ride po ako. Ha? Andun kasi yung mga kagrupo ko, pinuntahan ko sila ngayon dito. Dito ka na sa amin. Kaya nga eh. Nag-recruit. Seriously. Ano sa grupo namin? Kaya nga po eh. Ang tawag dito, wala na palang gas station doon. Meron. Meron, wala. Sabi Mayor. na. Ay, meron na po. Yun. Nakita ko kasi nagpo si Sir Yorski. Sabi niya, punta sila Maliko. Sabi ko, sama ako. Pagkagising ko na madaling araw, sama ako. Si Yorkie lang naman kasi pinapalo. Nakapalo ko, sir. Sir, ayan ako. Sir. So yun guys, nandito tayo sa San Nicolas. Yun nga guys, ba? Naisipan lang natin mag-vlog. So yun, yun tuloy, nasama tayo. Nakita natin sila Sir Moto Yorski, tsaka sila Sir Alfred. Mag-ride din sila sa Maliko guys. Yun, so nakita natin sila. So yun, nasabi tayo sa ride. Yun. Grabe, malalakas yung mga kasama natin guys, malulupit. Ayun. So ang bahal lang natin ngayon guys is yung ating Sigma 250. Napaka-solid nila guys, oh. Sana soon karoon din tayo ng mga ganyang motor. Napaka-solid, oh. Woo! Sigurado, enjoy itong ride na to. Let's go! Let's go, Maliko. Ayan. Dito tayo pupunta tayo kila Aldi Moto Vlog, saka sila Pops Jeff. Napaka-solid! Kasama natin yung mga malalakas na motor guys. Yorski. So yun, nasa harapan natin si Pops Jeff, saka kasama natin sa likod sila Aldi Moto Vlogs, Sir Alfred Watermax. Yan. Then guys, we are approaching, ayun, nandito tayo sa may entrance ng Maliko guys. So yun, ingat tayo kasi first time nating dumaan dito guys. At first time din nating umakyat guys, yun. So yun, kasama natin yung mga malulupit na big bike. Napaka-solid kasama ng mga to. Ayun, sana makasabay tayo guys, even though yun, small bike lang tayo guys, 250cc. Napaka-solid dito ah. Alright, Sir Alfred.
Baguio guys. Yan guys, kasi packet tayo ng isang bundok or packet tayo ng bundok guys. Solid oh. Grabe. So yun guys, ang ganda pa ng daan dito sa Maliko. Solid. Guys, ayan. So, grabe. Ito para sa Maliko guys. Grabe, hindi ko lang kung gano'n na kami kataas. Halos, ano guys, puro packet ang ginagawa namin, no? Saka yung klima guys, ano na eh, malamig na guys eh, grabe. Yun no, grabe, ganda dito. First time kasi natin dito makat guys. Napaka-solid. Lamig, grabe, para tayo nasa Baguio. Kasi nakasama pa natin yung mga solid na naka-big bike oh. Grabe, nasabit to ah. Nasabit tayo sa kanilang ride. Dahil na guys at napasama ko sa inyo. Napaka-solid. Guys, kasama pa rin natin ang Team Big Bikes ng Pangasinan. Yan. Bike guys, basta yun, Team Brap guys. Ito na pala yung last. Dalamay last pa na yan to. Dalamay last. Dumay butol dyan to, grabe. Mas ang butol dyan na si Bagyo mo to. So yun guys, welcome back. Yun, nandito tayo sa parking lot ng Barangay Maliko. Grabe, napaka-solid guys oh. Tignan nyo, daming riders. Yun. Grabe, napaka-solid. Wala masasabi, napaka-solid talaga yun. So yun, mga ibang kasama natin. At yun, katabi natin yung motor ni Sir Alfred Watermax. So yun guys, pauwi na tayo. So grabe, sobrang lamig dito sa Maliko guys. Yan o, welcome sa Barangay Maliko. Yun, napaka-solid ng mga kasama natin. Mga mamo yung mga motor nila. Kasama ko si ano, Pops Jeff. Pops Jeff. Grabe, napaka-solid na mga followers dito. Shout out sa mga naka-big bike.